talk about sa pagkuha sa kanang integral and tangent, integral sa cotangent, integral sa secant o kining integral sa cosecant, no? So mo yung mga forms nga kuwang, di ba? So first, no, ato sa pagkatao unsay integral and tangent, no? Okay, so first atong kuha ng integral sa tangent u du, kana siya, no? So ang pagkuha na to, no, or ang pag-derive na to sa antiderivative aning tangent, no, is magbase na sa katong relationship niya, no, or ang identity in terms of sine and cosine. So kining tangent, we can just break it into two trigonometric functions, di ba? Sine o cosine, kana, di ba? Since ang kining tangent u, sine u over cosine u naman siya. And after na, substitution ta, no? So since ang u gamit na, let's just use another variable na lang, no? Let's just say w, no? Let na tong w be equal to cosine u. And if we differentiate this, no, magkuha tong derivative sa w with respect sa u, ang result is negative sine u, no? Or in differential form, dw is equal to negative sine u du. So ang kining du, ato na siyang i-multiply sa babaw. It will look like this, no? Siyang integral of sine u du all over cosine u. No? So kini man itong w, as you can see, diba? Nga, kung tanawon sa numerator, pare-pareha na siya halos sa dw, no? So if you just multiply it by negative 1, no? Kung mo multiply negative 1 ang numerator, so ang negative dw, no, both of the equations mo siyang sine u du, di ba? Multiply na mo negative 1 dire, ito balance equation, multiply sa mo negative 1 as picas. So negative dw equals to sa sine u du, no? Mo na mo i-substitute yari. So sa ganang sine u du, that's negative dw. So substitution. So this becomes negative dw. And then kining cos u, that's w. As you can see there, no? Mapagawa sa ng negative and then integrate na to ang dw over w. And now, kita ninyo nga, integrable siya, no? May integrate na to siya once nga nahuman na to ang substitution. So kana ang integral sa dw over w, we already know that's ln, no? ln, absolute value sa w plus c. And after na, ato lang i-substitute back ang atong original variable of integration, which is ang w, ay ang u, no? Muna ang original variable integration na to. So i-substitute back na to siya in place sa kining w, and then we have now the integral sa tangent, no? So therefore, ang integral sa tangent u du equal ni siya sa negative ln and then absolute value sa cosine u plus c. So mo siya ang iyahang integral. Or no, recall nga natay ka ng properties sa logarithm, no? So pili siya ganang like now. If you use this kanang properties logarithm, which states that if natay n, ln, no, of a, equivalent na niya is just equal to ln a to the n, right? So in this case, kining n na to the is negative 1, pwede rin na himuong power dire, no? So kini siya can be written as ln to the cosine of u to the negative 1, or it can be written as, di ba, kanang cosine u to negative 1 is just equal to 1 over cosine u, no? Then kanang 1 over cos u
sa reciprocal identity, equivalent niya is ang secant, no? So kini ng integral sa tangent u, no? Integral sa tangent u du the same na siya sa ln secant u, ana, no? Plus c. So you can use either this, ana, negative ln cos u, or if you want its positive counterpart, kanang hindi na kaganahan magsusuto negative na kuan ba? Negative sa kanang below or kanang kuan day before the kanang function, no? So ln secant u plus c na siya, no? Integral sa tangent u is ln secant u plus c. So mo siya, no? We have the tangent. So nanatay sine, nanatay cosine, nanatay tangent. So tangent is ln sec absolute value secant u plus c. So which is ano na diri, no? In the same manner, so pariharag pamaagi sa pagkuha na to sa integral sa tangent, mo sa ibuhaton na sa tangent, no? So in the same manner, atong buhaton sa tangent is okay po, no? Book na to siya into its equivalent ratio identity, which is ang kini siya bali na pa cosine u over sine u na siya, ana. Niya ang kini dio, ibutan nato sa babaw daan, ana. Then magletag w be equal to kini gyapon sa boss sine u, then from that ang dw is of course ang sa derivative sign cosine u times du, kana na siya dan, no? So sa kini nga problem diretso ra na siya, no? So integral of via substitution ang kanang cos u du is dw, and then ang kining sin u is w, and kana siya ln absolute value ra na sa w, no? Diretso ra. So therefore from that makakuha na to ang integral sa cotangent u, no? So cotangent u du to be equal to the absolute value of ln absolute value of in w, which is sin u, no? Plus the constant of integration, no? Or we can also write this in terms of cosecant, ana, no? So kining sin u, no? Pwede mo na ito i-write siya as 1, no? Over cosecant u, no? Plus c. Kining sin u ba? Kay ang equivalent nga reciprocal identity is 1 over cosine u, cosecant, which is of course if we put it in exponential form, inani siya, no? Negative 1 plus c. Yung negative 1, pwede na ito ipagawa sa ln. So therefore, you can say nga kaya cotangent, integral sa cotangent u du equal siya pod sa negative ln absolute value sa cosecant u plus c. So equivalent na sila, no? You can either use this or pwede sa kini, no? Either way, they're both correct. So ano siyang derivative for the cotangent? Okay, so ano siya, no? Ang kini sa pagkuha to sa antiderivative sa cotangent, it's either ln absolute value sa sin u or negative ln absolute value sa cosecant u. Ana. Next, we have secant.
Okay, so sa second, no? Medyo tricky na siya, no? Ang pagkuha na to sa integral for the second. So, itong mga to, no? Para makuha na itong integral niya is ato siyang multiply no kanang certain expression ana no before ta mag kanang substitution. So kini second u multiply ta ni siya og kanang expression nga secant u lang bali no tangent u plus secant u ana all over tangent u plus secant u nya ang dio nabiling kay pundiri no. So multiply na to siya aning expression nya take note kining expression this is just equivalent na siya sa 1 di ba 1 na ni siya. So it doesn't really wala siya nagkanang wala niya giguba ang atong equation no. So the equation remains balanced kay technically di ba ang atong multiply sa second u 1 naman siya no. So there's a reason behind anong kana atong ikuan kana atong gi-multiply. So so you'll realize it later on ngano nga gi-multiply nato siya ani. So next itong button is atuan ang i-multiply kining second u sa ato ang numerators expression. So kini siya mo na siyang secant u times tangent u plus distribute no. Mo na siyang secant square u. Yeah, all over tangent u plus secant u. And then added du. Ana, no? Or ato lang siyang ikuan lang, no? Let's just put the du on the kanang numerator ana. Isagol na nato siya apil diri sa mabaw. So now, ang reason nga nung ako siya gi-multiply na yung expression is that para makabuhat tag ka ng substitution, no? Maka substitution method ta once nga makuha na to ang resulting expression which is kini, no? So dali no, ilet na to since gamit mo ng u, w na sa itong bitong gyapon, no? Ilet na to ang w be this expression kana tangent u plus secant u. And then, if we differentiate this, kung itong derivative sa w with respect to u, equal na siya sa kana. Tapos saan ito nag-differentiate? We have derivative sa tangent, which is secant square u. And we have the derivative sa secant, which is secant u tangent u. No? Na in differential form, ato na siya multiplyan og du, no? Atong equation diha. So dw na lang mibili, no? So dw therefore is equal to secant u square plus secant u tangent u ana, no? And then du. Now as you can see, kining w nga atong giletter iyang differential mao nang sa babaw, di ba? Secant square u plus secant u times tangent u. The quantity multiplied by du. So kini siya mo ni dw, no? Now when we do the substitution, so mahimo na siyang integral of, so ang babaw that's dw, ano lang ubos that's w. Nya kana siya we already know sa integral na niya, di ba? Integral na niya is ln absolute value sa w plus c. And then via back substitution ato iuli atong original variable integration, no? So kini w is since equal versus tangent u plus secant u, iulit na siya diha, then we have the integral na for the secant, no? So therefore ang integral sa secant u du equal siya sa ln absolute value sa ano to secant abot tayo, no? Secant u
plus tangent u plus c. Ana. So, ano siya, no? Ang pag-derive sa katong integral for the secant u du. Naratay gi-multiply nga a certain expression para ma-integrate na to siya, no? Via substitution. So, ano siya, no? Ang integral for the secant u du, that's ln secant absolute value of quantity secant u plus tangent u plus c. Then finally, sa cosecant, no? So, sine, cosine, tangent, cotangent, secant. Then sa cosecant, so more po, no? Inani ra pamagi naratay multiply nga expression, no? Sa ato ang cosecant, I mean, ani gyapon siya mura ganig ma-DW mabaw niya, ma-W ang ubos para mas-apply na to sa substitution, no? But in this case, line na itong multiply na niya, no? So here we have the integral of cosecant u du. Yung atong buhaton para ma-integrate ni siya is multiplyan na siya o certain expression ng atong multiplyan na is cosecant u minus cotangent u all over cosecant u minus cotangent u pod ana, no? So kini nga expression nato nga multiply nya mao gyapon, di ba? It's just technically 1 na siya katong multiply because when you divide this 1 na siya, no? So i-distribute na to kini siya sa babaw, that becomes cosecant square u minus cosecant u cotangent u. So boss, that's cosecant u minus cotangent u. Nya ato lang ibutan diri sa babaw ang du, no? Ana multiply na to ani nga expression. And then mao gyapon we do substitution. Let na to ang w be na siya cosecant u minus cotangent u. Nya kung ano to ang dw over du. So differentiate na to. Ang kiniderivative sa cosecant is as you can if you know, that's negative, di ba? Negative cosecant u cotangent u minus ang derivative sa cotangent, no? As you have known, that's negative cosecant square u, di ba? And this is equivalent to negative, no? Cosecant u cotangent u, positive na siya, no? Plus cosecant square u. So, ano siya ng dw over du. Multiply na to via du para ma-differential form na siya. So, ang dw din na to, no? So, ang dw will be, ato lang sila i-rearrange, no? Unahan na tadig suwat ang cosecant square u. And then, minus cosecant u cotangent u, no? Yeah, multiplied by du. So, ano itong dw. And then, when we do the substitution method, no? So, ang integral ng cosecant u du equal na siya sa integral of kini siya, no? Equal siya ni. And then, kini siya, di ba? Kini cosecant u minus cosecant u cotangent u times quantity du, di ba? Mao na siya ang dw, no? So this is dw na nasa babaw. Ang nabot sa boss, of course, mao niya itong gilet as w, no? W na to is cosecant u minus cotangent u. Then integrate na nimo, that's ln absolute value sa w plus c. And then by a back substitution, no? Na natay integral now for the cosecant u.
which is, of course, ln sa absolute value sa cosecant u minus cotangent u plus the constant of integration. Okay, so muna siyang integral for cosecant u du. No? ln absolute value sa cosecant u minus cotangent u plus c. Then finally, muna ni silang summary for the trigonometric forms nga ato ang pangita, no? So first is katong mga forms which resulted to the 6 trigonometric functions, diba? And forms which resulted to the 6 trigonometric functions, like this, kining sa una, no? Resulta siya mga trigonometric functions, no? And then, there is a Pacificas, di ba? So, mo yung mga forms na result of 6 trigonometric functions, no? So, mo lang kita ninyo nga, ang mga results sa integrals is sine, cosine, tangent, cotangent, secant, cosecant. And then the other forms nga ito i-consider is, of course, ang mga integral na sa kini nga mga trigonometric function, no? So, since ang integral sa sine and cosine na namin sa diri sa babaw, no? Hindi na nato sila consider appeal. Ato na lang i-solve ang integral na lang sa tangent, cotangent, and secant o cosecant, which is mga na sila diba atong gipang kuha ang gishow ganyan, no? Atong gishow ganyan na unsa pagkuha sa integral for tangent, cotangent, secant, and cosecant, no? So familiarize sila, no? Familiarize ni nga mga forms, no? Kay it's kind of important, no? Important siya when you solve certain integrals nga na kanang trigonometric form, no? Later on, no, discuss pa tayo about anong mga reduction method for powers of trigonometric functions. So ang kini silang na diri magamit sila nato. So anyway, example daw, no? So kating mga form, no? As I have said, i-incorporate sila og substitution, no? I-incorporate kini siya og substitution in the sense that para ma-integrate nimo ang sine, cosine, or secant square du, tangent square, at tangent u, no? May ani sila forma, no? So you need to consider ang u ug ang du in all of this form. So ma-involve siya ang substitution before we can proceed to integrate such functions. So for example, evaluate na to ang integral sa sine na 3x. Imo na siya ang result. Yeah, you want to delete. Okay, so first natay example diri, integral of sine 3x dx. Kana siya, no? Okay, so para ma-solve siya, no, dapat sa katong mga trigonometric forms nga ato ang gi-discuss, no? Maporma siya ginani. Sine u du para ang result is negative cos u, no? So negative cos u. So dere, i-let na to whatever is kanang argument inside the trigonometric function ato ibutan. I-let na as u. Let ito ang u be equal to 3x
And from this, we have du na to is equal to 3 dx. Kana, no? And via substitution, no? So we have sine 3x dx. So kini mao ni ang u, di ba? Ya dapat kini mo ni du. Ya para may mo siyang du times sa to siya 3, no? We need 3. So atong buhaton is times sa to siya 3 dire, ana, no? Ya to maintain the equation, no? Of course, mag-divide po to 3, ana, no? So the times sa to siya 3 divide sa tawag 3 para ma-maintain na to nga sin 3x dx yapon na to i-integrate, di ba? Nga via substitution, may mo siyang integral of sin u, no? Okay, 3x is u na. 3 dx du na over 3, and we can just put outside the integral sign and kining 1/3 because it's a constant, no? Nga integral sa sin du, naporma na siya nga form, no? Usa sa form sa katong gi-discuss na to nga ganina, no? Sa mga trigonometric form. So now, ang integral sin u, of course, we know that's negative cos u. So 1/3 nga negative cos u, no? And plus c, alam na sigawas ang plus c, no? And then, kana din, when we finalize it, ayan siyang negative 1/3 cosine u plus c. Ano? So, and then, ulit din na to, atong u. So, integral of sine 3x dx, therefore, equals just a negative 1/3 cosine of 3x plus c. Okay, so kana na, no? Ano na siya ang iyahang answer. Now, if you want, pwede niyo siya kanang check, no? Check na to. So, check via differentiation. Dapat derivative negative 1/3 cosine 3x plus c. Balik sa sine 3x. Okay, so also ito negative 1/3. Ano? Negative 1/3 cosine, rather integral sa integral mo. Derivative, no? Derivative sa cos 3x kana 0. Mabalik sa sine 3x. Okay, so you already know nga derivative sa cosine u, di ba, is negative sine u du, no? So negative sine u derivative sa u, no? Times derivative sa u, which is 3. And from that, of course, mahimon na ito i-cancel, no? So cancel lang 3, cancel lang negative. So sine 3x na lang may bilin. No? So sine 3x, balik siya sa sine 3x. Ano? Okay, so morning first example na to. No? Now, so why don't you answer ang kining uban nga example na to. Try to see if you can get them. So, kana siya. So, ano yung answer number 2? Mo ni answer. So, ay po yung answer number 3. Mao po ni ang iyahang answer.
Okay, so if you look at the number 2, no, it kind of look like itong form nga cosecant u, cotangent u du, no? Na ang iyang form. Which is ang result pod kay negative cosecant u plus c, di ba? Okay, so dere, ato lang substitutan, no? Let nato ang u be 2x squared. Therefore, ang du will be 4x dx. So, kini siya dere, no? We have ang kining x, itapat na natin sa dx, no? So, kini x, sa kapihon. And then, cotangent 2x squared okay, so via substitution, no? Ito lang rin ni rearrange, no? We have cosecant 2x squared, cotangent 2x squared. Niya, gining x, itapada na siya sa dx, no? Kasi since naman siya x dx nga component ng du, no? And alif siya 4 dali, no? Let's just multiply by 4, and na tayo du, no? Since multiply by 4, okay, divide by 4, or times na ito 1/4 to maintain the equation. So once na naporma na nagtarong, substitution nila, no? We have cosecant u, cotangent u, niya du na ang 4x dx, no? Once na forma na siya ginani nga form, integrated, so we have 1/4 negative cosecant u plus c, ano, no? Or simply, negative 1/4 cosecant u plus c, kana. Then, iuli din nato, no? So therefore, ang integral din ng x, cosecant 2x squared, cotangent 2x squared dx equals here negative 1/4 cosecant 2x squared plus c. All right. So I need to check, no? Kamu na diba nag-check na niya via differentiation. So ano na siya, no? Ang result there is kini siya. Negative 1/4 cosecant 2x squared plus c. And number 3, kamu na diba bahala, no? So ano yung result number 3? X cosecant 3x squared. So mara gyapon, no? Ang kini siya nga form is ang integral sa cosecant u du, ana. More siya cosecant u du before mo maka-integrate. Okay? So ano ninyo? And then next meeting na lang ng inverse type of form because it's kinda tas-tas pa na siya, no? Okay, so that will be all for today. Before we go, attendance ata. So kindly open your cameras for the attendance. Okay, when I call your name, kindly say present if you're around. Okay, Kabag. Present. Canonigo. Present, sir. Capisnon. Present, sir. Carbos. Present, sir. Seniza. Present, sir.
Codino, Present, sir. Dagle, Present, sir. De la Victoria, Present, sir. Felices, Present, sir.